Ninig. Hello guys, good evening. Evening Riyadh. Ano ba ang caption mo? Ang title mo? Palad saglit. Live saglit. Punta nga ako. Ay, ito sinisip mo ka. Ng saging. Dapat yung ganito na may green pa, yung mapakla-pakla ang lasa dahil yan ay tumutulong para i-control ang pag-produce ng too much acid sa ating tiyan. So, ayan, pakishare na para makatulong. Ano daw yung saging na Saging medyo na- mapakla pa? Medyo may green pa. Ganon. Diyan, meron dyan na. Pagpasok ko ngayon, day, wala na kanina pa, wala. Pagdating ng mga bata, nawala. Pag baba ni Timay. Tinago. Dinakit siguro sa kwarto niya. Bibili nila ako bukas. Nawala. Guys. Ikot ng ikot, day. Mahina ang net. Mahina nga yung net. Labo. Ito naman. Hello guys! Thumbs up naman dyan. At comment down below para ma-shoutout ang iyong pangalan. And visit your channel. Nasaan ka si Timay? Ay, hindi laki po si Jamila. Umpisa mo na naman kasi. Alam niya lang hindi maganda. Di ba kahapon pa? Alalay ni Kobe. Oh my God, shout out. Alalay ni Kobe. Ako si Manay Ping ngayon. Dayang. Dayang. Di ba? Oh my God, shout out. Tira ka dayang di ba? Sinayaw yung dayang. Magdayang-dayang. Ang lamig nga eh. Ewan ko ba dito sa bahay na to? Paglabas ko kanina nagsundo, hindi naman malamig doon. Tapos pagdating dito sa bahay, pagpasok ko dito sa bahay, ang lamig. Super. Oh, 3 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Comment down below para shoutout kang yung name. Siguro may multo. Yung multo, parang nagpapahiwatig yung multo na kailangan nyo na ng kayakap. Kaya pinapalamig niya. Kailangan ko ng kayakap. Ginaw talaga ako. Hindi, siguro pag ganito talaga pag free time, wala kang trabaho, hindi gumagalaw yung katawan mo. So, pero pag nagtatrabaho, di mo feel yung yung lamig. Diba? Sa mga walang kayakap dyan, tsaga na lang tayo sa jacket. Jacket tayo pag may time. Diba? Sarap sana ngayon eh, yung goto.
Kaso wala akong nabiling malagkit. Uy, di ba nanalo ko kay ano? Ano sabi? Itanong ko nga. Gcash na. 5 million in the house. Mega love shout out. Comment down below. Ako muna ang co-host ng the owner of the channel is busy as of now. So, ako muna daw ang magwalwal dito. Kusina ni Males. Welcome. Mega love shout out. Wave, isang wave. You watch me nay. Watch me nay nay. Diba? Watch me nay. Watch me nay nay. Lifestyle. Ito to. AWT lifestyle out. Paano mapagbasa niyan? Had your dinner? I'm on a diet. That's why I don't eat dinner. What about you? Did you eat dinner? Where are you from? Oh, I'm proud to say that I'm from Philippines. Nabuhay. And what about you? Where are you from? Where are you from? Wait, I check your Nandito ko sa bahay. Can you tell me where you're from? And what did you eat for a dinner? So, I'm from India. Oh, what I can say to you is, okay, chicken biryani, okay, tiko. Good morning. Blissful balance. Mega love shout out. Good evening. Thumbs down. Thank you so much. Did you eat chicken biryani? क्या लती ko? How I can say? Up kasi ho. Ikaw na ba yan, P? Yes, nag-swap kami ng kasama ko. Ako na ngayon si Ping. Just kidding. She's busy right now, that's why. And then, I told her, open your live, then I will be walwal in your channel. Wala lang, nagpo-port lang ng person. AWT lifestyle, kya kare ho? Ooh. Panalo ni Manay Ping. 2.49. 2.49. Let's get it on. Pwede bang one more time? Ayan na yung panalo mo daw, Manay Ping. O, di ba? Manay talaga. Akala ko ano yan, akala ko 999.99. Gcash na lang. I need cash. Saan kayo now? Oh, andito sa Riyadh. I'm influencer name. Aquarium World. What is that? Aquarium World Legion. YouTube channel and Instagram Paban. Also, your name is Paban. 50k subscriber. Oh, mashallah. Okay pa, isesend ko kay Pinka yung aking Gcash.
Maring kababayan, Mix Vlogs, mega love shout out. Yeah, I'm Pavan. Oh, nice to meet you, Pavan. Kya kar rahe ho as of now? Hi, like Dan host. Mega love shout out everyone. Maring kabayan. Thank you so much. 7 million in the house for coming to my wall night. In your country now, morning or night? It's night time. It's night. It's 6:56 p.m. What about in your time? In your side, what time now? Time. Ingat kayo dyan. Ako dito sa Canada. Oh, nasa Canada ka. Oh, di mas worse ang weather dyan kasi malamig as in. 9:30 p.m. now. Ah, okay. So you finished to eat dinner and you are jumping on YouTube. Ingat ka rin dyan sa Canada. Paano ba pumunta ng Canada para makapunta rin ako dyan? $5 million in the house. 7. No. -7? Pero sa place mo, hindi naman yung nag-i-snow. You know Bahubali movie? Oh, wait, I search. Dikit na tayo. Thank you. Dikit din ako sa account mo. Para Pushpa movie from India. It's Bollywood. Wait, I check. Dito ganun din, ang taglamig dito, inaabot din ng March. Pero wala namang snow dito. Malamig lang talaga. Weird nga dito eh. Kasi yung weather niya 'pag summer, parang nasa loob ka lang ng open. Paglabas mo ng bahay para kang pumasok sa open. Tapos 'pag winter naman, wala namang snow, hindi naman umuulan, dry, pero ang lamig. Allu Arjun Pushpa movie is rocking now the world. Okay. Okay, I check. Oh, 10 years sa Dubai. Ay, nag-cross country ka? Kusina ni Miles. Thanks for carrying heart. Galing ako dati, Lebanon. Tapos dito sa Saudi. I will check. Oh, Pushpa. Ano yan? There's an English subtitle. I am a dentist. Doon. Itatanong mo kung paano pumunta dito.
Landed immigrant ang punta namin dito buong family. Buong family mo nandiyan na sa Canada. Pero parang ngayon ang hirap na, ang hirap ng pumunta. Blissful balance. Buong family pala niyo nasa Canada na tayo. What is my good name? Aisha. Blissful balance. Blissful. Kasi marami nag-o-offer ng cross country ganyan, pero medyo hindi maganda naman kasi pagdating diyan sa sa Canada, wala kang work. Nga. Blissful. Anong oras na diyan sa Canada? Oo, kailangan talagang mag-ipon pag gustong mag-cross country. $8 AM. 8 AM na dyan sa Canada. Ano na dyan? Thursday. Harang Manayping. Alalay ni Kobe. So harang Manayping? Ads. Ads? Nasa ads pa siya. Yun. Nakita ko na yung mo. Blissful balance. Andito ko ngayon sa (7:04 PM). US dollar, ha? Welcome. Pag ka talaga ng mga ganyan, parang may show money talaga. Medyo malaki. Tapos pag dumaan ka naman ng agency, malaki din ang placement fee. Nakalive din pala sila. Sino? Sila nakalive din pala. Lahat kami nakalive mo. Literal na dala at binilang nila sa harap namin. As in, cash. Hindi through bank account, ganyan. Cash talaga.
Kasi 'di ba minsan may nag-aano na bank account lang, ganyan. Or ano pa, hindi pa kasama yung sa bank account, sa cash. Cash, as in cash, may dala kayong gano'ng kalaki, ilan yung anak mo? $10,000 tapos sa inyong mag-asawa. Pero okey na rin 'yan, nandiyan na kayo, buong family mo, magkakasama kayo at may work. Pero ngayon ano na kayo, ano ba 'yun tinatawag, 'di ba sa Amerika yung may green card holder, citizen ano na kayo diyan sa Canada? Kusina ni Nels. Nasa Pinas sila. Pero anytime puwede naman pumunta diyan, kasi nandiyan ka naman. Ay. Ang lamig, nakakaantok. After 3 years namin Canada na kami. After 3 years namin. Dual citizenship na kayo, 'di puwede na pala. Kaya wala ng problema 'pag pupunta diyan yung mga bata. Maganda 'pag ganyan kasi mas maano pa yung opportunity ng mga bata na magtrabaho diyan, mas maganda yung future kaysa do'n sa Pilipinas wala. Wala ni Kobe. Ano gawa mo, Mani Kobe? Wala bang ulam diyan? At least oo, maganda 'yun, at least may choice. May choices na puwede silang doon kung maganda yung ano nila sa Philippines, puwede silang mag-ano sa Pilipinas. Pero kung hindi, puwede silang mag-ano sa Canada. Alam na. Anong alam na? Hindi ko alam, sabihin mo. Salamat din. Blissful balance. 'Di ba nakapag-motivate ka pa ng isang ako na puwede, go for it. Puwede natin 'yan subukan, i-try mag-cross country. Anong alam ba, Mani Kobe? Anong ulam ba nandiyan? Hindi ko alam, kaya sabihin mo kung anong ulam nandiyan. Taga Quezon Province ako at Bicolana ang lola ko. Oh my God, Bicolana kami. I'm from Bicol. And Mani Kobe also is from Bicol. Albay. $3 million in the house. Tinky Semes. Ano nga yung inulam niyo kagabi? Ba't ayaw mo sabihin? Ayaw mo akong humingi 'no, kaya giniginaw ako. Masarap maghigop ng mainit-init na sabaw. Sarap din ng 'no?
Sinigang. Sinigang. Ilabas mo yung isda. Okay. Hindi mo alam kasi hindi mo pinanood live ko kagabi. Nag-live ka ba kagabi? Ampalaya? Kakaulam lang namin ng ampalaya. Nagkisa ako ng ampalaya. Ginisang ampalaya with egg. Tapos, si Pinkay, nag-ano siya ngayon? Pakbet. O, di ba? With ampalaya din yon. With matching. Walang sitaw, kaya matching ano na yon. Beans. Green beans. Okra. Talong. Kalabasa. With ampalaya. With matching alamang. O, di ba? Sarap. Nawawala yung lamig ko pag nakahawak sa leeg. Oh, iba, nagbaba siya ng ano, Kobe-san vlog. Nagbaba siya ng ano, ng link. Ano ba yung link na yan? Gonna check. 4 million in the house. Welcome. Alala ni Kobe. Give me 5. Mahina ang ano ko. Oh, 4 million in the house. 4 million in the house. Pa-support ng WH ko. Ayan, pupunta ako sa ano mo. Sa channel mo. Kaya na mahina ang aking nets. Ball out. Hi, ball out. My love, shout out. Thanks for coming. Bakit ball out? Ball out. It's like my eyeballs get out. May nagtatanong ng pangalan ko tapos ng edad ko dahil. Love from USA. Oh, thank you so much for coming. And this live. How are you, ball out? What are you doing as of now? O, diba? Magdudugo-dugo ilong ko dito na. May Amerikano ka na eh. Love from Philippines. I'm good, thank you. Oh, good to hear that. Oh, I'm good also. Did you eat dinner? Oh, what the time now in your place? What is the time now in your place? Ball out. Naikot-ikot. Paikot-ikot. Say you, say me. Diba? Ay, pero. Kano? Pero nga to.
Ball out, please subscribe to my channel. Then I will subscribe back. Diba? Mag-load na tayo para may signal ang aking phone. Okay. Where are you? Oh, I'm here in the Middle East. I'm from Philippines, but I'm here in Saudi Arabia. Here in Saudi Arabia. How's the weather there in your country? Esther is 76, 726, 9, 01, 76, 006, 59. Ala, nag-isa na lang ang tao. Aba, naka 3 minutes na dahil. Mag 40 minutes na pala. I feel cold. Is there anyone can give me some hug to ease the cold? Diba? May tao. 2 million. May ano rin pala dito, may filter. Kaya hindi ka na nagagamit ng filter. Ayoko na mag-filter. Kasi baka mamaya, let's meet and then tambay lang ako. Ayan, sige na. Thank you po, tambay. Di ba, maingay na ang aming background ngayon kasi nagdatingan na ang aming mga amo. Kaya medyo maingay na. Para pa naman siyang ano, yung sirena ng, alam mo yung ambulansya. Tapos nanonood pala, no? Tapos translate yung sinasabi ko. Tease you. Joke lang yun. Hi, Bugs! Bugs Peruk! Oh, welcome. Welcome to Pink's channel. Ako muna magwalwal. Oh, 5 billion in the house. Welcome. Tambay-tambay lang muna. Diba? Ulit yung pag-welcome. Ulitin ko? Ulitin ba? Oh, welcome, Bugs to Pink's channel. Ano gawa natin, Bugs? Tapos na ba yung pagluluto mo? Yung galing sa dibdib. Yung galing talaga sa dibdib. Yung, oh, welcome! Ganon. Finger heart na lang. Oh, welcome, Bugs! Parang iniinsulto mo naman ako, Bugs. Alam mo, wala akong dibdib. Tapos gusto mo galing sa dibdib. Paano ko pa ilalabas yun? Wala akong ilalabas na dibdib. Wala ako noon. Grabe ka, ang sakit mo. It hurts, you know? Oh, di ba? Ayan si Alala ni Kobe. Mega love, shout out, folks.
Wala. Ano lang yan, imagination mo lang yan. Hindi. Ay, wag niyo akong umpisahan. Joke. Di ba? Ang saya-saya. Wala, Bogs, pumasok ka lang, naging ganyan na ang topic. Meron eh, may nakita ako eh. Nakita mo? Talaga? Wala naman eh. Ano lang yan, makapal lang yung suot ko. Kaya akala mo meron. Pero wala, as in wala. Tanongin mo si Kopi. Kopi, meron ba? Kasi nakita na kami ng person. Parang wala naman. Tawa ka dyan. Tawa ka dyan, Manay Kopi. Ano lang yan, na makapal lang kasi yung suot ko. Tsaka, ilang patong ba to? Pangatlo to, oh. Sa sobrang kapal, akala mo meron. Pero wala. Ay, ambot, hindi ko matinignan. Then, i-ano ko nga saglit. Pag may bumakat, di meaning meron. Tingnan mo, wala talaga bumakat, oh. Diba? Straight. Itanong mo kay Ping. Kung meron. Kasi nakita na ni Ping na wala akong suot na bra. Yun, tanong mo sa kanya kung meron o wala. Sandali nga to. Hubarin ko nga yung jacket ko para magkaalaman. Kaya lang hiniginaw ako. Walang kayakap. Ayaw ko tumingin. Bakit ayaw mo tumingin? Natatakot ka sa jowa mo, no? Kaya layo ka ng layo sa amin, eh. Kasi siguro may nagre-report doon sa jowa mo. Oh, si ano, may nilalandi dito. May bagong babae dito. Nilalandi. Ganun. Wala naman to nakita eh. Ba't ganun? Wala. Ay, Pingkay! Wala talaga nakita. Bakit nainggit sa akin yung isa? Bakit tayo yung dede ko tayong tayo? Oh, di ba? Di ba may pahula kasi nagkaanuhan kami dito. May nagpahula, sabi niya. Ano yung parte ng katawan ng tao pag nakahiga, nakatayo? Gikas ka ba, chikas? Oh, dali, may Gcash ka pag nahulaan mo yun. Di ba? Anong parte ng katawan ng tao na pag humiga ka, nakatayo? Hindi sabi niya nga sa akin. Buti sa'yo ate yung ano mo pointed pa rin. Hindi siya kasi sa akin wala nang laman tapos bagsak pa, di ba? O, di ba? So it means may ano pa yung ko, di ba? Pwede pa daw ako mag-model ng Avon bra. Pwede pa ako mag-model sa Avon bra. Hindi naman paano yuyuko? Meron din kami noon. Sige nga, sagutin niyo yung tanong ko. Ano yung parte ng tao ang nakatayo pag nakahiga ka? Sige. Pag nahulaan niyo,
Sino? Hello. Hi! Kumusta? O, di ba may tawag na? Bukas ano? Kanino mo ipapadala? O, sige. Sige. Wow, makakatikim na naman ako ng ano, ng biko ni Ate Dulce. Nakakamiss kaya yung biko ni Ate Dulce. Oo, sige. Paano ko ba yung pagpaparte-partehin? Baka mamaya nilagay mo sa isang ano lang, sa isang lalagyan lang. Magdala ba ako ng plastic? Ay hindi, sabihan ko na lang si Ate Del na magdala ng ano, ng lalagyan. Ay 3 lang ba? Sino ba? Ako, si Ate Del, tapos sino? Si Rose na long hair? Oo, kasi hindi siya puwedeng hindi allowed na magdala sa loob ng ano kasi nasisita na. O sige. I-message ko na lang si Rose tapos si Ate Del na maaga bukas tapos do'n na lang kami mag-ano sa sasakyan ni Rose. Okay. Sige, thank you. Thank you so much. Na-miss ka namin. I-send mo sa'kin. I-send mo sa'kin tapos bakit may takip yung mukha? Ano siya, naka-mask? Ano ba 'yan? Anong lahi? Ethiopia? Oh, sige. Maliit lang siya o matangkad? Mataas siya na payat. O sige, bukas i-message mo ko kung anong nakaabaya ba siya? O sige bukas i-message mo ko kung anong suot niyang abaya. Naka-mask ba siya? O di bibigyan pa namin yun si Rose. Sabi mo 3 lang kami maghahati-hati. Kilala niya si Rose? Okay. No problem. Okay. O sige. Okay, thank you so much sa pabiko. Na-miss ka na namin kasi hindi next school year na tayo magkita. Sige, thank you. Naka-VPN ka 'no? Kaya nga, what's up? Hindi naman not here in Saudi. Do'n ka lang mag-chat sa Ukay, 'wag do'n sa Afak. Do'n mag-leave ka, do'n ka mag-stay sa sa Ukay. Basta do'n ka lang magcha-chat
sa ano, sa ukay, wag doon sa ano, sa afak. Oo, yung tayo lang. Sino? Sinong G? Nandun. Nandun. Yung ano. Ayan, bumalik na. Okay, guys, welcome back to myself again. Ano nang nangyari? Ano nang balita sa inyo dyan? Magbabackread ako, okay? Iba ang tumatayo kay Pinkay. Bilbil. Alam na alam mo, ha? mas malaki na yung Bilbil kaysa sa suso. Wala nakakuha ng tamang sagot. Buti pa. Tinawagan ako ni Ate Dulce kasi nagluto ng biko, papadala niya sa school tomorrow. Kaya, Ano ba ka pinagkakaiba ng babae at lalaki? Pag tumama. Ano yung pusod, ilong. Ano yung ilong? itanong mo yan? Yung isang question pa, nagtatalo-talo rin kami dito, ah. Tapos, yung bandang huli, yung sagot, nakuha rin. Tapos, tawa lang ng tawa. Kasi, ano daw ang kahibahan ng lalaki at babae pag tumaba? Yung babae pag tumaba, hindi naman pwede yung suso kasi nakahiga din yun. Oo, kasi may sumagot niyan. Sabi niya, suso daw. Kasi pag humiga, diba nakatayo? Hindi naman tatayo kasi kung yung ano mo laylay na, paano pa yan? Hindi nasa side. Diba? Inaano ko pa talaga, ha? Minumuestra ko pa talaga. Pag ang lalaki tumaba, ano yung nawawala? Left and right na, di ba? Pag nakahilata na, tapos, hanapin mo na yung ano, wala na dito. Nawala na dito. Nasa left and right, right and left. Dila. Bakit? Pag humiga ka, yung dila mo nakaano? Nasa loob naman yan, ah. Nasa may kilikili na. Pwede yun, no? Yung kapitbahay namin dun sa, ano, nagtutongit siya. Habang nagtutongit, yung anak niya, nasa likod. Akala namin ko, anong ginagawa? Yung pala, dumidede. Nandito. Andito. Nagtutongit yung nanay, yung bata nasa likod niya, dumidede, andito yun. May kilikili. Tingnan mo, namarites ko patuloy yung kapitbahay namin. Pati tuloy yun, namarites ko pa, Diyos ko. Dali nga muna, mag-recharge nga muna ako, baka ma-expire to. Bakit daw, Bogs, bakit daw, ano, pag tumaba yung babae, lumalaki yung dede, tapos, tumatambok yung ano nila. Pero, bakit daw ang lalaki, pag tumaba, nawawala yung ano, nagiging parang sili na lang na ano, labuyo.
Ew. Sa'yo ganun pa din. Hindi ka naman mataba eh. Pero pag yung tumaba talaga, as in tumaba, bakit ganun yung ano, 'di ba? Instead na lumaki siya, hindi, nawawala. Para bang yung pagong na di ba yung pagong, di ba yung ulo ng pagong bigla na lang nawawala? Aray ko. Naurong pa ilalim, di ba? Pero yung mga babae, nagkakaroon ng dede, tapos tumatambok pa. Tapos yung mga lalaki, ba't ganun? Putang laglag yun. Naman, nalaglag tuloy yung ano ko. Oo nga. Ano daw pa, pero bitawon mo muna bago mo. Ano, previous mo na. Well done, Carrie. Hello. Shout out. Nasaan na ba ako? Pero, di ba, pag malaki talagang ganyan, paglalaroan mo ganyan, hawak. Pero pag mga gano'n na, parang ng sili ng labuyo, parang ting, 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 ting. Aray ko. Hindi na aabot. Kasi, lumiit na. Tapos, umano pa siya. Lumaki yung tiyan niya. Di ba, bago pa umabot yun, babangga na yung tiyan. Hindi na umabot lalo. Asterios 11111. Panglitik na. Panglitik na. Ano yung pagtutuli? One 183. 2551. 2551. 54. 055. 1183, 25, 51, 54, 05, 555. Pangiliti na lang talaga yung. Kaya ang labas niyan, yung mga matataba, na mga nagiging kanya ng ano nila. Paano ba nila sasatisfy yung mga partner nila kung ganun ang mangyari? Butungan mo na. Paano yan? Parang lumabas ka dyan. Lumabas ka. Ilahin mo. No. Magastos talaga mag-load. Sige na. Hoy, ano na naman sinasabi mo, Dayang? Sain ka hali. Tadayo mo na dango ko ano tigtataram ko. Siguro nagsaglit yan si Manikubi sa hamam.
Paano ba ako mag-register nito? 108. May question ako. Bakit ang babae pag tumaba, nagiging matambok, nagkakaroon ng dede? Bakit ang lalaki pag tumaba, nawawala yung para na lang siling labuyo? Nakalit ko. Wala, box na kalab ka pala. Punta nga ako sa ni box. Doon din ako mangasap. Ikaw I-try mo pag magpataba. Tapos, picturean mo muna yung mo Tapos, pag tumaba ka na, picturean mo ulit kung may makita ka pa. Seryosong usapan. Challenge. Ano ba itong free number dyan na itong 100? Don't forget you also have free calls and SMS to friendly packets and landline numbers. Oh. Tawa ng tawa si Pinkay. Oh, 2 million in the house. Tawagin mo nga yung mga alalay nyo, magsipunta dito. At magmi-meeting tayo. Tulad nung nakaraan, asan na ba si yung from Taiwan? Kati. Yung sabi niya broken siya. Nag-open up siya. Pag nandun yung jowa niya sa kanya, feeling niya mahal na mahal siya. Hindi siya kilala. Para, dyan ka lang. Ba ako, pagkasama mo, mahal na mahal mo. Pero pag wala siya, iba ang mahal mo. Bisita si Queen. Sinisip ko na tuloy ako kakatawa. Nakakati ako siguro dun sa bagoong. Huwag mo nakamutin. Nakakati ko tayo lahat na. Kasi lang. Bagoong. Inom ka na ng cetirizine. Mamaya, antukin na naman ako. Pag akyat yan, tulog na ako. Oh, 3 million in the house. Dumadami. Sige. Dagdag pa. Mag 1 hour na pala akong kakayayaw dito, no? Ay, Marigobe. Huwag mong kakalimutan ipaalala sa akin, ha? Pag sumahod si Pinkay, 50% sa akin, 50% sa kanya. Diba? Kailan kaya yun? Nakalimutan ko pala. Hindi mo ko pinamaskuhan. Nanghihingi ako sa'yo ng pamasko. Ano ba dyan sa... Nagsialis siguro. Siguro kamalis. Wala akong marinig. Wala nanghihingi. I'm afraid to fly. Nakaisang oras ka na, Day? Yes. 1 hour and 42, 46, 47, 48, 49. O mag 2 hours na? Hindi 1 hour pa lang.
Puntahan ko nga. Parang hindi man ako nakaano dito sa bagong account to ni Kobe. Darin. Yung alalay ni Kobe. Oo. Ano yan? Bagong account. Kaya pala. Sibog saan naka-live ka? Ay. Bye. Nantok na ako. Naka-live din si Ann. Saan si Bogs Barok? $2 million in the house. Welcome. May nakalagay dito dahil 151 pesos. 0.76 centavos. Yung ano yung pinalipad niya, ano? Ni Johnny. Ay. Ano ba yan niluluto mo, Bogs? Ano yan? Tinola. Tinola version ng Israel. Pati siya nagluluto na rin. Ayan guys, naka 1 hour na kami ng walwal dito. 'Di ba? At least nadagdagan ang WH ni ni Ping. Tinola version. Israel. Israel. Tinola version. Hindi sumagot siya si... Calls is ang bago kong channel. Yang isa Kobe sa vlog. Hindi yan. Ano niya yan, Ninja? Ninja lang ba yan? Ang alalay ni Kobe. Hindi naalala ni Kobe, Ninja. Yung isa yung Kobe San vlog. Yun, ano niya, orig. Tinola version ni Bogs. Baby, I'm kidding. I never feel like... Parang laki ng hikaw ko. O kitang-kita lang. Kita man kasi nakaharapan. Nasa uso na pala, day. Kumain ka na. Pag-tripan tuloy ako ni Bogs. Parang wala mang tao, day. Wala mang tao. Asa kaya sila? Wala lang.
Hello. Good. How many times I called, why you didn't pick up? Pokwang, hello. Busy? Very busy. Yung ano ba? Yung sapatos ng bata. Ano yung sapatos? Yeah. Because I need recharge. Because don't have internet. For my data. Oh. It's data. I recharge data. Recharge. I recharge. Where are they? Where? With Malik? Pokwang, mag-love shout out. Thanks for coming. May ano si Pinkay, may tapal. Handa ako ng pagkain ko sa taas. Salamat Pokwang. May tapal si Pinkay. Ito ito yung sinasabing siya. Sign na ng Nakasa kaya si Lina? Ay, nakaano pa lang pala ako. Akala ko mag 2 hours na, di pa pala. Magpe-prepare lang ako ng madadala kong pagkain sa taas. Apat na ng ilong ko. Sobrang ginaw, diba? Manay kubi. Ito na lang kakainin ko sa taas. O, diba? Sigurado ka? Ito na kakainin mo. Yes, Day. Hi, Day. Parang hindi pa sa akin kumbinsido, Day. Ito na nga, Day. Nagpe-prepare na ako eh. So, ibig sabihin, ito na lang kakainin ko. Hindi naman. So, paminsan-minsan kasi, minsan feel kong kumain ng ganito. Minsan hindi. So, depende Sarap pa din. kasi yung gatas. Depende pa rin sa aking pakiramdam. Milk. Saang bansa po kayo host? Pokwang, ikaw ba si Ikaw ba si siguro to? Ano ang main mo? Ikaw siguro si Calbono. Saudi Arabia. O, diba? Maginaw, malamig dito. Oh. Namumutla na. So, prepare lang ako ng dadalhin ko para ito na lang ang aking, kasi hindi na ako magra-rice. So, kumain ako ng rice kanina. Malamig. Kumain ako ng rice. So, ngayon,
Magbaon tayo ng gatas. Mas madali ako. Mas malamig. Dito sa amin, kahit walang snow, sobra lamig. Malamig siya. Pag tag-init din para kang mapasok sa labas. Ano weather? Hindi mo maintindihan. 'Di ba? Finland. 'Di ba? Tapos lagyan ko ng sugar. Dahil ba yung hihintay ko dyan? Ayun, sa akin 'yun. Ito sa'yo. Oo. Ito sa akin. Ikaw na nagpupo dito dai. Ito sa akin. Akyat ka na? Oo. Wala naman sila. Wala yung sasakyan ni tatay ng brown. Tapos wala yung sasakyan ng puting itim. Wala yung sasakyan nila mo. Ano mo nga sa akin, message mo ako kung nandiyan si Liet. Oo. Kasi pakakainin ko pa ba? Parang malas. Hindi ba lang sabi kung aalis sila para makapag... Check mo, Day. Day, check mo. Tingnan mo, ayaw pang... Guys, thank you sa inyo lahat. Nakaano na ako, oh. Magpe-prepare pa ako ng dinner ng aking alaga. So, mag-end na si host. Thank you sa inyo, guys. 3 million people. Thank you. Sobrang ginaw dito. Giniginaw akich. Pokwang salamat. Manoy Kubi, Bogs. Sino pa ba nang saan? Thank you sa inyo lahat, guys. Maraming salamat. And na po si host. Pwede po bang umakyat? Wala pong hakyat. Walang hagdan. Pa-end na po si host. Thank you po, Kwang. Magpe-prepare pa ako ng dinner ng alaga ko. Hindi tayo naka-stream yard. Thank you much. Bye-bye. Pakwang, salamat. Paano na ba ito mag-end?